iPhone 14 Pro Max versus iPhone 14 Pro Max. 6,000 pesos, 80,000 pesos. Ano pinagkaiba nila? Tara, pag-usapan natin dito. So hi guys, ako pala si Richmond, the Gadget Sidekick, and welcome back to my channel. So kita natin, there's two iPhones here on my hands, and one is worth 6,000 pesos and the other one is worth 80,000 pesos. So tingnan muna natin yung kanyang box. No? So both is almost identical, and it's hard to differentiate both of them. Taking a look dito sa ilalim, kita natin, no? Well, medyo foolproof pa rin yung 6,000 pesos. Though medyo mas light ang kanyang purple kaysa dito. Taking a look at the side, well, yeah, yung color lang naman niya nagkakatalo. Pag tinignan natin dito sa likod, well, dito sa 80,000 pesos, ang dami na nakasulat dito. Samantalang sa 6,000 pesos, well, halos wala nakasulat. So pag binuksan natin, well, ganito ang itsura nila. Pareho naman sila may C2 lightning cable. Pareho naman sila may sleeve. Well, nagkatalo lang dito sa 6,000 pesos. Dahil 6,000 pesos siya, mas konti ang laman niya and wala siyang free na Apple sticker. Yun lang. So guys, always remember na ito nasa kaliwa ko is the 6,000 pesos na iPhone 14 Pro Max na master copy. And nandito sa aking kanan is the 80,000 na iPhone 14 Pro Max na original. So pag-usapan muna natin kanyang aesthetics. Pag tinignan natin ang kanyang camera module, almost identical siya. Pero if pinansin nyo mabuti, dito sa ilalim almost pareho. Ang kanyang camera module is almost the same except ang kanyang LED flash. Makita mo, ang original is isang LED bulb. And nandito sa master copy is dalawang LED bulb. Kapag tinignan mo ka ng color, almost identical. Mahirap i-distinguish, no? But if tinignan mo sobrang mabuti, makita mo medyo mas a little bit more grayish konti itong sa master copy. But overall, it's really hard to identify. Kapag tinignan mo sa ilalim, it's almost the same, pati antenna bands kopya. Pag tinignan mo sa sides, well, pareho. Tinignan mo sa ibabaw, the same din. And pag tinignan mo dito sa kabilang sides, it's also the same. Galing. Pero pag once na sinundot mo ang kanyang SIM tray, dyan tayo magkakaalaman. So, sundutin muna natin sa master copy. So, makita natin may SIM slot dito. And may SIM slot din sa likod. So, dual SIM ang meron dito sa master copy. Sundutin natin yung original. So, kita natin na there's one SIM slot here. And there's nothing dito sa likod. And ang color niya, makikita mo iba. Ang original is color silver. And ang copy is color purple pa rin. So, sabay natin sila i-boot up, no? In 3, 2, 1, go. Yan. So, kita natin, no? Yung mansanas, kopyang-kopya. So, pagpasok niya, no? Magugulat din kayo. So, yan guys, makita natin pag-boot up, well, magkapareho ang kanyang wallpaper. So, if pinansin mo mabuti, medyo mas makapal ng konti ang chin dito sa master copy. Pero pagdating sa Dynamic Island, kopyang-kopya, oh. Dito, makita natin, no, pag swipe up natin, no, kuha ang kanyang mga icons. No? So, really, mapapabilib ka talaga sa, no, sa master copy. And yung, niya, software niya is an Android na minas niya into an iOS, no? And surprisingly, meron din siya mga updates na nakukuha ko dito. Currently, it's running at 16.2, if tama naalala ko. So, let's check. Makita natin, no, na medyo mas puputi pa ka itong display ng master copy, no, as compared dito sa meron ko, no. But of course, pag nanood ka ng video, it's a lot different. But overall, kita mo, it's a version 16.2 ang kanyang iOS. Surprisingly. Meron pa kasi nalalaman ng limited warranty pa dito. Tignan nyo guys. So pag swipe mo, makita mo, no, yung mga icons niya, no, is almost identical. So try lang natin manood ng video dito sa YouTube. So guys, pag nanood tayo ng video, no, dito sa taas is the master copy, dito sa baba is the original na iPhone 14 Pro Max. Well, honestly, medyo far cry naman ang kanyang resolution. But I can say na hindi siya matatalo pagdating sa resolution. It's really watchable and medyo klaro din ang kanyang, of course, picture resolution. Well, quite okay naman. Hindi naman siya super duper sharp, but I can say na not so bad after all. If you're watching na magbi-binge watch ka dito sa phone na ito, si Master Copy, kayang-kaya. Now, tinan naman natin kung ano itsura naman nila pareho when you're browsing on social media. So, ganito ang scrolling dito sa Master Copy ni iPhone 14 Pro Max. So, makita natin, no, medyo parang bitin siya ng konti.
but scrolling over is okay naman. And dito naman sa original iPhone 14 Pro Max, smooth siya, no? Makita natin, medyo sasabit lang siya talaga pag medyo pangit ang internet, no? But overall, ang 14 Pro Max is, of course, definitely the better one, yung 80,000 pesos. Now, kung tinignan naman natin ang kanyang resolution sa kanyang camera, I can say na, well, kanya-kanya, no? Hindi sila magkapareho. And definitely mas warmer ang picture dito sa iPhone 14 Pro Max na original as compared dito kay Master Copy. Ito kay Master Copy, I can say na not so bad ang kanyang quality and hindi siya, no, sobrang far behind dito sa iPhone 14 Pro Max. At least decent ang kanyang mga photos. And taking this photo, ang mouse na dito sa akin table, I can say not half bad din itong sa Master Copy. Talaga mas warmer ng konti dito ang nakukuha ng iPhone 14 Pro Max na original. So guys, meron tayong dalawang case dito from Toras na binigay sa atin, no, na gusto nila i-try natin sa ating iPhone 14 Pro Max. So ito try lang natin, no, kung babagay sila. Papasok nga ba rin dito sa iPhone 14 Pro Max na master copy. So first off, bubuksan muna natin tong clear magnet na Pro Max case. So inside meron tayong mga QR codes. Tingnan natin. Okay? So, if i-fit muna natin to dito sa master copy. No? Tingnan natin kung sasakto ba siya or hindi. Nalaman natin. No? Sakto. Okay? So, nag-fit siya exactly just the way it should be, like the original copy na, na iPhone 14 Pro Max. And what's nice dito is pwede mo siyang gawing stand. Okay? Itong case na ginigay sa atin ni Toras. So, try muna natin yung isa. Gusto natin to isa. So, kita natin na nakasulat ito, may magnet siya. And ang phone case siya na color black. Tingnan natin, no? Yun. So, frosted na black siya. Okay? So, it's almost the same dito. Not so far. Same design. Ibang color lang naman siya, no? Ibang colorway. So, try lang natin dito sa original na phone natin. Okay, so fitting in both phone, I can say pareho lang naman ang fit nila, saktong-sakto. And pareho din siya, pwede pang pang stand if you're watching videos para hindi nakakangawit lagi mo hawak ng phone. Nice, smooth, sarap hawakan, no? Yung case na binigay sa atin ni Toras. You want to check it out, link on the description. So guys, ano masasabi ko dito sa both of these phones? So if you want more details about the iPhone 14 na Pro Max Master Copy, i-check na sa YouTube channel ko, no, or I'll be posting the link up there dito sa taas. And of course, if you want to know yung full review ko naman ng iPhone 14 Pro Max, yung original one, na nakuha natin sa Beyond the Box, link also up here. So, ano masasabi ko sa both of these phones? So, honestly, it's a bit hard to tell kung hindi ka masyado sanay, no, taking a look at a iPhone. But kung yung tipong sanay ka, malalaman mo naman talaga na kung tunay na iPhone siya o hindi. Now, overall experience, I can say, iba talaga, far more superior dito sa Pro Max na original. And this one is, well, I can say, you can get away with it if you're trying to be a socialite. Kung gusto mong magpa-impress sa chicks mo, this one is definitely a good one to go. And plus, dual SIM pa siya. Okay naman sumaga pang Wi-Fi. Okay naman ang signal dito sa phone na ito. And pati yung camera is quite decent, no? Though, hindi ka lang masyado makapaglaro ng game dito kasi hindi ka lang sure kung bakit. Well, for me, yung 6,000 pesos dito, okay naman kasi you're getting almost an iPhone 14 Pro Max na experience if you cannot afford this one, ang tunay na iPhone 14 Pro Max. But if you want to experience yung tunay na iPhone 14 Pro Max, you can head on over to any Beyond the Box na store nationwide para ma-experience no firsthand ang mga iPhones. Now guys, if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click the bell icon para hindi naman miss ang future uploads dito sa aking channel. So ako pala si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up?